hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, panatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Press bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna at tanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. The renewable energy resource of the Philippines si Subiri ang nag-akda ng Renewable Energy Act na nagpasok ng 1 trilyong pisong pondo na nagbigay ng trabaho sa halos 3 milyong Pilipino na pinananawanan sa milyong sa inyo mga kababayan, sa tulong ninyo, itutuloy natin ang pagtulong ng mga pagkakatulad. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Thank God it's Friday! Huling araw na naman ng linggo at magkakasama pa rin tayo. Kaya naman, tutok-tutok lang dahil ngayong araw punong-puno tayo ng kwentuhan, chismisan, katuwaan, tawanan at kung ano-ano pang ano, di ba? At oo, syempre, ang nag-iisang Randy Guzman, Minion in the house, napakaliit pero napakaingay at napakakulit. Ano, second name reveal ka, Rod? Dahil second name reveal. Second name ko yon. My first name is Joyce. Ew. Joyce.
Yan. So, magkakasama ulit tayo ngayong huling araw ng linggo. Naku, nakalahati na naman ang buwan ng Marso pero hindi mangangalahati ang inyong energy kapag kasama nyo ang Dynamic Trio. Makakasama nyo sa Talakan na Tawanan, Charles Limon. Parang nakikita ko na naman yung senyales mo na naman ako. Kaya ako, walang powder. Good morning. It's a Friday, mga morning Balitaktakan. And we are happy to end this week with a big smile. Kasama kayo, ang Dynamic Trio, mabubuo. Kasama si Ma'am Shisheki. Kaya scan those digiboxes at either you're using a smart digital TV or free TV free rather. TV. Ayan. Yan. You can scan us and hanapin nyo ang Highland TV channel, and the channel number varies on your respective locations. Tama. And we are being streamed live. Oh, nasabi ko ng tama. Tama. We are being streamed live sa aming Facebook page. That is Regional News Group RNG Luzon, and also our YouTube channel. And sabi ko nga, and meron kaming Instagram para sa aming photos and kung ano-ano pa. And pwede din namin kayong makachismisan sa aming Twitter account. Pero meron kaming bago. Yes! Ayun, follow nyo na dahil we are also in TikTok na. Yan, hanapin nyo. Yes, Ano bang pangalan? Oo, syempre, Ren. Ren Luzon. RNG Luzon. Sabi ko nga, nag-iisa, wala nang iba. Yan. Alright. Maganda ang ating umaga pero atin pang pagandahin ang ating umaga. At tignan natin ngayon ang latest weather update ngayong umaga ng March 18, 2022. Ang araw ay sumikat kaninang 6:02 ng umaga at inaasahan nitong lulubog mamayang 6:07 ng hapon. Ang pinakamababang temperaturang naitala kaninang umaga ay bumagsak po sa 15.3 degrees Celsius at inaasahan nitong tataas mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 22.8 degrees Celsius. Sa ating mga kabalitaktakan naman na nagtatanong kung bakit maulan ang ating araw ngayon for the past days. Wala po tayong binabantayan na bagyo. Yun nga lang po, nakakaranas tayo ng easterlies. Ito po yung mainit na hangin mula po sa Pacific Ocean kung saan pagdating dito, nalulusaw siya, nagko-condensate kasi mainit yung hangin, di ba? So kapag lalamig yan, magiging ulan. So yan yung nagdadala po ng pag-uulan dito po sa entire Northern Luzon, pati sa Visayas kasi merong mga pag-uho ng lupa na din. Sabi nga din nila sa NCR. Pati sa Dagupan. Sa Dagupan pala 51 degrees nung grabe. Monday. Grabe. Tapos sa gabi umuulan? Oo. So, iba yung sipon, pwede yun. Yung alimuom niya Yes. iba yung amoy niya. And sa mga morning Balitaktakan also that are watching us through our Facebook Live, make sure that you can send us your stars. Yan. I-click nyo lang siya and it will just give you a confirmation how you can make payments using GCash or bank on. So ano yun? Payments. GCash or online payments na available in your available platform. Mag-send na kayo para naman may pambili kami ng powder, di ba? Sir Charles! Akala ko gasolina ba priority? And paalala lang po dahil nga maulan and kagabi po zero visibility kami. Sobra ang fog para na kami nasa langit. Sabi nga, ano ba yan? Para tayong nasa langit. Kaya mag-ingat po sa ating lahat ng motorista. Lagi po tayong tignan natin ang kaliwat kanan para maiwasan po natin ang aksidente. Kaya nga, di ba kahapon din napag-usapan sa balita nyo na yun nga, there are motorcycles, mga motorista dyan na medyo reckless kasi pagdating sa pagdadrive, lalo na paggabi. Buti na lang, bait ng driver namin, di ba, Papa Randol? Ayan, yung mga tipong mga yung isang oras na drive na hindi ka malilate. Hindi talaga malilate. And hindi din tayo malilate, mga kabalitaktakan, because this morning, let's just give an update on the WHO seeing that this is just the iceberg of the pandemic. The thing is that there are the tip of the iceberg pa lang kasi mga kabalitaktakan, some of the countries have become so lenient already na tinatanggal nila yung testing nila specifically on European countries. Now, we are troubled kasi ang WHO nakita nila that there are 8% increase sa daily rates in other countries. Kaya this may lead us to having some of the cases to be at a largest at magiging hiatus siya
baka by the end of the year. Ang sabi pa nga natin, di ba, we are hoping that the pandemic will end this 2022. However, it might not be something that we can get kasi nga because of this. So, marami kasi there's asymptomatic patients na hindi na rin nagpapatingin sa doktor if they seem to have the symptoms. Yung iba talaga hindi na nagpapa-test or nagpapa-screen. So, just make sure that you take care yourselves, lalo na dyan sa ibang parte pa ng mundo. Oo, and dito nga din po sa Baguio City, sabi nga ni Mayor Magalong na nag-expect tayo ng increase, no? Slight increase po sa ating mga positive cases dahil nga, yun nga, sabi nga medyo naging lenient na din tayo, parang back to normal, pero ayun, sana mag-iingat pa rin tayo. And speaking po of bakuna pa rin, dito po sa Benguet, medyo mas tinututukan na po nila ang vaccination and meron na pong mga vaccination drive, more vaccination drive para nga po maabot nila ang herd immunity dahil ang isa sa rason kung bakit po nasa alert level 2 pa rin sila ay dahil hindi pa nga po nila naaabot etong certain percentage para po masabi na okay na medyo okay na yung population na vaccine. And parang isa sa naging problema po ay may mga kababayan tayo sa Benguet po lalo sa La Trinidad. Dito po kasi sila sa Baguio City nagpabakuna nung mga times na medyo paparating pa lang ang ating mga vaccines dito sa probinsya ng Benguet. Wherein, ito syempre pag dito sila sa Baguio nagpabakuna, yung kanilang registration or yung kanilang vaccination ay mailalagay po sa kung percentage ng Baguio, nasa list ng Baguio. So, ayun, sana magpabakuna po tayo lahat para maibaba na po sa alert level 1 ang Benguet. And in a personal experience kasi, ngayon sa La Trinidad, they are very proactive na tanungin ang mga residente. At ang ginagawa pa nila, there are micro-vaccination sites na that are available like Barangay Hall, hindi lang malalaking enterprises, pero may maliliit na. So, talagang proactive sila. And then, they also started the vaccination na din between yung minor ages. So, it's better. And speaking of vaccination, mga kabalitaktakan, for those that are already fully vaccinated, pwede na po kayong mag-travel sa New Zealand effective April 12. Yan. Babalik na ang turismo as you know that tourism is an economic driver for everyone. So, effective April 12, pwede na po tayong pumunta. Vaccinated Australians can travel to New Zealand from April 12. Then, from May 1st naman, tourists from visa waiver countries such as the United States and Britain will be able to visit the said country. And yan, the border was not expected to fully reopen until October and under the current plan, but it is going to be brought forward. All visitors must be vaccinated and provide a negative COVID-19 test before departure and would be tested on arrival. And then on their 6th day in New Zealand, they would not have to isolate themselves. O, diba? Yan naman ang positive effect of being vaccinated kasi marami kayong mapupuntan. Tapos kahapon, diba Ren, meron pa passport. Sabi ni Charles, passport. Sabi ni Charles, kasama ba ako dito? Ren checkin na lang. Diba Charles, diba? Yung sa priority lane ng DFA. Tama. Ayan. Pwede na. Kasi nga din, dun sa Manila, mahaba yung pila they're expecting na baka masali sila dun sa priority lane. Yes. Kaya nga naman, yung advice po ng Department of Foreign Affairs or DFA, kung hindi kayo naman pasok dito sa priority lane, wag na lang kayong pumila. Diba? Tama. Pero kasi marami din mga marami din yung mga gustong maging kumuha. priority. Ay, ganun ba? Ouch! Aray. DFA, hanggang dito ba naman ayaw nyo kong gawing priority? Aray, diba? DFA, bakit ganun? Kaya yung ilan na problema, saan ako lulugar? Ay, ano ba yung hugot mo? Kapitan ko. or pastor? Asan po ang reading ngayon? Kasi nga, wala akong damit. Kaya, yun lang. Sa mga gusto pong magpa-add sa amin, open po kami for sponsorships sa mga damit. I-contact nyo lang po ang aming Facebook page. Medium kami. Medium size kasi si Ren small. Sabi nga sa akin, kasi malaki ka, si TG Home Builders na lang magbibigay ng damit sa'yo. Tama,
Ayan, kaya naman na dapat happy tayo na. And speaking of being happy, nako, next week po, inaasahan ang malaking rollback sa presyo ng gasolina at petrolyo. Una na po itong kinumpirma ni Secretary Alfonso Cusi ng Department of Energy dahil nga din po sa pagbaba ng presyo ng kada bariles ng Dubai crude oil. Pumalo na lang ata sa 104 dollars per barrel. So from 122 dollars per barrel, bumaba na po siya ngayon sa 104 dollars per barrel. So expected na, ang laki nung binaba So expected na bababa din. For diesel, bababa po siya ng 12 pesos pataas, sabi ni Secretary Cusi, at ang gasolina naman mga 5 pesos or 6 pesos ang ibababa. Uy, good news yan. At least may gradual na rollback kasi 'di ba parang sabi natin, parang made to impossible na atang mag-rollback because of the high number of the increase. Iba't yung Charles, yung sa'yo magro-rollback ba? Hindi. Blotting paper na lang, mama. Ikaw? Ay, okay na to, na-powder na to. Ay, And na-powder syempre, na ba? aabangan natin mamaya sa Piece of Check dahil weekend, why not visit our local tourism na nagbukas lang recently? Bakit hindi ito ilagay sa inyong bucket list? Ayan, mamaya naman ating tatalakayin pa ang lubusang pagbaba po ng presyo ng produktong petrolyo. Mamaya po yan sa ating komentaryo. At mamaya, may bisita tayo. Parang diba? musician ka ngayon. Musician ako. Mamaya makakasama po natin dito pa rin sa Morning Balitaktakan ang The Cordy Songbird. Uy, abangan natin yan. Kakantahan Ibon tayo siya. niyan. Oo. Pero bago ang lahat, panoorin muna natin itong handcrafted candles dahil nakaka-excite. Mamaya, magbabalik kami. Ano? Kung kailan mo pinatay, saka pa humaba ang buhay. Kaakibat nito ay liwanag na nagsisilbing gabay. Ito ang kandila. Bukod sa ito ay ginagawang pangkaraniwang display sa tahanan, ang paggawa ng kandila ay isang libangan na maaari mong gawin pagkatapos ng mahabang araw sa trabaho o bilang pampalipas oras. Kilala si Makulay Raquel sa kanyang hilig sa paggawa ng mga handcrafted candles. Naisip niya ding magpatayo ng isang candle business bilang isang paraan upang maibsan ang kanyang pagod at stress. So actually, nagsimula talaga yung candle business ko as just a hobby. So gumagawa lang ako ng candles just to make sure na ma-relax ako and to release my anxiety and a platform na where I could release my stress, ganyan. But then, na-realize ko kasi na there's a market with the candle community. Kaya sabi ko, why not I should make my own candle business. So, the candle business started on March 2021. And yun, simula nun, I never looked back. And I'm just really, really happy na I made the right decisions in creating a candle business. Naging inspirasyon ni Makulay ang kanyang paggawa ng kandila mula sa kanyang mga naging karanasan sa buhay. So my candles are actually made handcrafted and heartcrafted. And the sense that the candles that I have is actually based on how I feel probably, or the experiences that I have felt before. Like for example, one scent is actually inspired from a hotel that I worked for in the United States when I was having my internship. Some are actually like a common experience when I go to the beach and I really think of what's the best scent that experience could express or that could describe. So something like that. Nabigyan din si Makulay ng pagkakataon na maibahagi ang kanyang husay sa paggawa ng kandila sa pamamagitan ng isang seminar workshop na isinagawa ng Department of Trade and Industry para sa mga taong may kapansanan. Oh yes, I was actually invited by the Department of Trade and Industry to have a seminar and a candle training to our fellow friends with different able, who are different able rather. And it was such an experience to be able to share my knowledge in candle making
although there's really a barrier of talking because they could really not understand me, so I really need to have an interpreter and somebody who could sign language. But it was really a great experience for me to be able to share my knowledge and as well as to give them a chance to create their small business. Ngayon naman ay ipapakita ni Makulay kung paano nga ba gumawa ng kandila gamit ang mga simpleng materyales at kasangkapan. For today, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng scented candle. Pero bago yun, ipapakita ko muna sa inyo ang mga materials na kailangan para gumawa ng isang candle. First is the scented oil. Ito yung nagpapabango doon sa candle na ihahalo natin sa soy wax. So the second one is the soy wax. Nandito siya sa loob. It's actually melted and mamaya makikita natin kung ano ang itsura niya. And of course, we have a measuring cup na kung saan kailangan natin i-measure yung tamang measurement for our oil and for our soy wax. Ito naman ang ating stirring rod. Ito yung ginagamit natin para sa paghalo. And this one is our candle vessel. Dito natin ilalagay ang ating candle. And then this one is our wick. And this one is the wick sustainer. So ito yung part na sinisindihan natin sa kandila. We also have our wick stickers. Ito yung kung saan ginagamit natin para idikit natin itong wick sa ating candle vessel. And of course, we have our centering device. Ito yung ginagamit natin para ipantay natin kapag naidikit na natin ito. And of course, itong poured picture na to, dito natin hinahalo yung soy wax and our oil. So, dapat mas long siya para we can pour it correctly. So, ito ang itsura niya kapag nakadikit na yung wick sa ating candle vessel. So, ang una natin gagawin ay kukuha tayo ng soy wax sa ating wax melter. So, estimation ng ating soy wax is 100 grams. So, dapat 100 grams lang ating kunin. So, approximately, ito ay 100 grams ng soy wax. And sa ating ratio ng ating oil, fragrance oil sa ating soy wax is 10%. So, ang ilalagay natin dito is 10 grams. So, 10 grams is equals to 100 grams of soy wax. Ilalagay lang natin siya dito sa ating pouring pitcher. Tapos, gagamitin natin ang stirring rod to mix. So, usually, ang mixing period ay 2 minutes. Pagkatapos ng 2 minutes, isasalin na natin to sa ating candle vessel ng tubig. Siguraduhin mabagal lang ang ating pag-pour para hindi gumawa ng bubbles. Pagkatapos nun, gagamit tayo ng centering device para ipantay natin ang wick sa gitna. Ugaliin lamang na kapag gumagawa tayo ng kandila ay gumawa tayo sa isang sturdy na table or kaya matibay para hindi magalaw o kaya naman ay hindi mauga yung ating mga kandila. And our curing period would usually starts from 4 days until 14 days maximum. So bakit kailangan natin ang curing stage? It's because yung soy wax and yung oil natin, fragrance oil, kailangan mag-combine yan and it usually takes 14 days. So kapag nabuo natin yung 14 days, mas maganda ang hot throw and cold throw ng ating candles. Tandaan na sa bawat pagbagsak natin ay nagkakaroon tayo ng oportunidad para muling bumangon at magsikap para sa ating mga pangarap at inaasam sa buhay. Kung kaya ng iba, kayang-kaya mo rin gumawa ng kandila. Nakukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, you will have a return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na.
ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at mantika. Kasama ng mask, hugas at iwas, protektado tayo pag may race bakuna. Patunayang ligtas at mabisa ang Res Bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Oras po natin may nalalabing 2 minuto na lang po bago ang alas 7 ng umaga. Sa ating komentaryo ngayon mga kabalitaktakan, ating tignan itong ginagawa po ng gobyerno natin upang masagip or at least matulungan ang ating mga drivers ng jeepney at iba't iba pa pong pampublikong sasakyan sa pagtaas po ng produktong petrolyo. Kasi una na pong sinabi or binanggit ni Secretary Alfonso Cusi na may malaking rollback ngayong darating na Tuesday, kung saan isa nga po ito sa mga inaabangan ng ating mga motorista pagkatapos po ng 11 weeks na dire-diretsong pagtaas ng produktong petrolyo. Ngayon pa lang po bababa na itong presyo ng produktong petrolyo ngayong darating po na week na to. So isa po sa mga tinututukan ngayon ng LTFRB ay itong pagpapamahagi ng subsidy sa ating mga pampublikong sasakyan, kabilang na po dito ang jeepney. Pero nga din po inihahanda na po ng LTFRB itong subsidy na din para sa mga UV Express, bus at iba't iba pa po. So, isa dito sa mga tinitignan nila ay kung pwede ding isali ang mga tricycle drivers. Kasi nga din po, under sa LTFRB ay hindi po sila sakop netong ito pong subsidy. So, ang sabi naman po kasi sa interview natin kay Regional Director Lalaine Sobremonte, tanging ang mga DILG or mga LGU ang may karapatan na magbigay ng subsidiya sa ating mga tricycle drivers kasi nga po hindi po sila sakop ng LTFRB. Ngayon po, isa po ito sa tinututukan nila, pinag-iisipan na baka kung pwede pagtrabahuhan ng ating mga tricycle drivers itong subsidy na ibibigay sa kanila kasi nga po kapag tricycle gasolina yung ginagamit po nila, unlike itong mga jeep, mga bus na gasolina or diesel, may option po sila, Pero nga din po,
kapag pinagtrabaho natin itong mga mga tricycle drivers din natin, hindi pa ba sapat na sila'y kumikita para magbiyahe at magkarga ng ating mga mananakay? Well, pinagtatalakayan pa po kung paano po itong gagawin na subsidiya naman sa ating mga tricycle driver. So kinumpirma po ni Secretary Art Tugade ng LTFRB at Department of Transportation itong pamimigay na po ng 6,500 para sa mga jeepney operators dito po sa phase 3 at phase 4. I think tapos na ata yung phase 3 so we're going now for phase 4 kasi kasama po dito yung mga taxi, jeep, UB Express na makakatanggap po nito. Pero yun inaantay pa lang yung guidelines kung paano po ito ilalabas at sino po yung mga makikinabang dito. Kasi kinausap natin yung isa sa mga head ng UV Express operators kagabi na si Sir Ray Bacoco dito po sa Baguio City at Benguet. Sinabi po niya wala pa pong guidelines itong subsidy para sa mga UV Express at pinag-aaralan po nila, inaantay po nila. So hindi po muna makaka-loan or makakatanggap ng pera mula po sa land bank itong mga nasabing pampublikong sasakyan. Pero nga din naman may timeline na ibinigay si Secretary Arthur Tugade para naman sa payout sa mga UV Express, mga bus at dito na nga din po sa mga jeepney kung saan March 17 hanggang March 30 hanggang sa katapusan po yan para nga din naman sa availment ng mga ito. Pero yung jeepney mabilis lang yan, mga 3 araw ata yung binigay na palugit ng Department of Transportation kasi nga din naman mayroon na silang pantawid pasada card so mas mabilis na maro-roll out itong para sa mga jeepney kaysa sa mga bus at mga UV Express. Pero inaasahan po natin na mailalabas na din ng Department of Transportation itong guidelines upang makinabang na din ang ating mga pampublikong sasakyan. Mamaya po abangan natin sa piece of check kung anuman ang pasabog ni Ma'am Chisheki. Ating abangan yan at mamasyal na rin mamaya sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Hello, good morning. TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PBA.
or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. This morning, let's give you an eye tour sa isa sa pinakamalaking parks dito sa syudad ng Baguio. Would you believe that Botanical Garden has been renamed actually since 2009? It's no longer Botanical Garden but rather Centennial Garden, commemorating its 100 years. Kaya sa mga morning barkata dyan, hindi napapalitan ng pangalang Botanical Garden. However, Centennial Garden na po siya. But prior to that, the early settlers of Baguio City know that Botanical Garden was actually a zoological park before, and yung ibang animals pa nga na nanggaling sa Manila, zoo nanggaling dyan sa Botanical Garden. If you're looking at your screen, ayan, ang bust na yan is depicting the Bendian dance. This Bendian dance gives circular movement and it shows unity amongst the people, which Baguio City has. In another mural that you can see in Botanical Garden is made none other than Mr. Resty Lopez, where he depicted talaw, meaning star. And in Ibaloy culture, they say that talaw means a femininity of a woman. So ipinapakita niya ang kagandahan ng kababaihan with that specific mural. Inside Botanical Garden, another is a good depiction of the history of Cordillera, where itong stairs na to is actually a good way for us to show the weaving and patterns in the weaving industry here in Cordillera. And aside from that, it also shows us the plains, hagdang-hagdang palayan, which we are really known of because of that. And aside from that, that is PWD friendly kasi pwede po ang wheelchair dyan. On the other hand, we have the Baguio Builders, and on that specific brass na yan, ginawa po yan ng late artist natin na si Sir Ben-Hur Villanueva, and that shows us 5 representation of the builders of Baguio City: Americans, Igorots, Japanese, Chinese, and 1 naman that is showing us a different nationality. Aside from that, across that is papunta tayo sa Sunflower Alley. Alam niyo ba ang scientific name ng sunflower is Helianthus, coming from 2 words, helios meaning sun and anthos means flower. That blooming of sunflower just signifies how we bloom during this time. And nakakatuwa lang because the first logo ng Panagbanga has really been the sunflower. And yan, nakikita naman natin ang orchidarium natin. Would you believe na noong unang panahon, ang orchids is known to be good for virility or pangpainit ng gabi? At sabi nga nila, in Greece time, na ang orchids pag kinain daw ng lalaki at gagawa sila ng baby, magiging baby boy daw. So one of the attraction in Botanical Garden is this orchidarium, which is the crown of all the orchids there. Kaya it's a good place for you. And by the way, these orchids live only within 30 to 45 days with only a humidity of 10 degrees Celsius. In our screen is the Torii. Ang sabi nila in Japanese is that if you see a Torii, after that is a sacred place na either a mountain, a rock, a place, or whatever. That means that is. But aside from the Torii, past that is the Japanese tunnel, which is approximately 150 kilometers. And that is where the Japanese is using during the Japanese occupation to send supplies for our Japanese soldiers. Yan naman, we have Shintos because Japanese has this Shintoism which they believe in such
form of religion. And also, some of the flowers in botanical garden are perennial plants, meaning that these plants has only a longevity of 2 years. So sa mga bibisita ngayong weekend, after 2 years, mapapalitan na naman ang ating mga bulaklak. Aside from that, there are other cities that made sense inside the botanical garden, but there would be other that would be depicting the sister cities that we have good ties with Baguio City. One is the Taibek, a Japanese Chinese temple. We also have the Thailand elephant. And of course, the tagline of Baguio City, Breathe Baguio, as we wanted everyone to come up here to breathe, relax, and have something to check on their bucket list. Yan. So that's just an example of what is available here in Baguio City. Pero ngayon sa mga aakyat ngayong weekend, because of our lineup of activities, tomorrow for the gala night, Sunday for the dance competition, bakit hindi nyo pa isama sa inyong bucket list ang pagpunta sa night market? Panoorin natin to. Kadalasan sa mga tao ay hindi na lumalabas ng gabi. Kasi nga delikado at karaniwang nagsasara na ang mga establishmentong maaaring pasyalan, kainan at iba pa. Pero dito sa Baguio City, dagsa pa din ng mga tao sa bandang Harrison Road kahit lubog na ang araw. May mga locals at meron ding mga turista dahil dito matatagpuan ang Baguio Night Market. Pero ano nga ba ang night market? Ang night market ay maihahalin tulad sa Divisoria na matatagpuan sa lungsod ng Maynila, kung saan iba't ibang uri ng paninda ang makikita at maaaring mabili. Kaya naman tumutok lang kayo dahil ipapakita ko sa inyo kung ano-ano nga ba ang mayroon sa night market. Ako si Glendale Joy Lu at samahan niyo akong alamin kung ano ang mga pinagbago sa pamamalakad dito ngayong nasa kalagitnaan tayo ng pandemya. Nang muling ibinalik ang night market para sa publiko nitong mga nakaraang buwan, alas 7 ng gabi kung ito ay magbukas, na umaabot ng hanggang alas 12 lamang ng hating gabi dahil nga may city curfew na tayong sinusunod. Pero ngayon, balik sa dating oras na alas 9 ng gabi ang setup ng pagbebenta dito, na magsasara naman ng alas 2 ng madaling araw. Sa mga entrance papasok ng night market, may mga pulis na nagbabantay, para masiguro na lahat ng pumapasok dito ay nakasuot ng face mask. Nagbago na din ang dating siksikan na daanan sa loob mismo ng night market. Dahil nga kinakailangang magkaroon ng social distancing, ginawa na itong one-way. Sa paraang ito, may iwasan na magkasalubong ang mga tao na maaaring maging sanhi ng pagkakaroon ng COVID-19. Sa bandang food section naman, may ilang pagbabago din ang ginawa. Kabilang sa mga pagbabagong ito ay ang paglalagay ng barikada o plastik na harang sa kanilang mga paninda. Para na rin masiguro ang kalinisan lalo na't pagkain nito na maaaring makapagpasa ng virus. Tinitiyak din ng mga nagbabantay sa night market na lahat ng nagtitinda at nagluluto doon ay nakasuot ng face mask. Parehas pa pero medyo kwan na rin anak, maganda naman na. Okay naman na lahat kasi parang bumabalik na yung dati na normal na lahat na ng paghanap buhay namin, okay naman na. Huwag na silang mag-alala dahil okay naman na dito sa night at sa Baguio City, normal na lahat. Kaya pwede na kayong mamasyal dito sa Baguio City. Kaya naman huwag kang magdalawang isip na bumisita sa night market dahil sa mga kaunting pagbabago. Sinisiguro ko sa inyo na ma-e-enjoy nyo pa rin ang pagpunta dito. Ukay-ukay haul, brand new items, street foods mukbang at marami pang iba ang pwede mong gawin na tsak na pasok sa taste at budget mo. Ika nga nila, change for the better and live the life to the fullest. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala bukas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Rest bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal ng pamahalaan.
Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Balitok say kababanuran, sinan ili ay kabenggetan, probinsyan di kay gurutan, wayadal na magayagal na, sayamin panuglaan da, tan malanay, din makan ay Balitok say kababanuran, asiyat na dagsin ay ugnan, muadi ka nalwadan, adaduwi na natungan, sa ibagawsin pamalaan ay pangilan. Sinagum apalya aniibawan, hunina mo hamom ay mangtakuyo, aadi katagas galak ay ilastog mo, namagay kadatatam, siyumali ay luman, muusto din mangipay amay pangilan. Hadakanan ay man iisu, ugali da ay lawlawa,
Tanwada din mama na ikapiyot din na buhay rigat pumula ay pumadan hamuna ay sagungan dingait na balitok sa ikababanuran ngamuada di inagna magudap din matam ugalim di mabalbaliwan kalasuy kasin ibaam ithang sita tunod mo si agim alikabang balitok sa ikababanuran ngamuada di inagna magudap din matam ugaling di mabalbaliwan kalasuy kasin iba ang matitang sita tunod mo si agim aligabang balitok sa yamin nababanuran. And that was Ma'am Lourdes Gumeyak Funky. Ayan, also known po as the Cordy Songbird, which means Cordillera, di ba ma'am? Yes. And that is her rendition of Balitok. Fun fact lang, ang Balitok po ay in Cordilleran, it is gold. Ano? Bakit ba ma'am meron tayong isang kantang Balitok? Well, that song was conceptualized because of the gold rush sa Benguet at that time. I think it was in the early 80s that song was written. And as we know, uso noon yung small scale mining, Yes. doon sa especially in Itogon, Benguet. And most of those who went to these music bars or lounges noon were mga workers noon, mga small scale miners. And then marami ring tawag dito mga incorporated in that song were lessons, no? Lessons sa mga regarding yung being able to find gold. Pagmimina. Yes, and then opo. how they tawag dito, how they spent their money, things like that. Opo, and Cordillera is very known po talaga sa pagmimina, no? Yes. Mga balitok, gold. Ma'am, una-una sa lahat po, no, nakita po namin na nag-focus po kayo sa mga folk songs, Cordilleran songs. When did you start writing about this po? I remember during the mga early 80s na ganun but at that time hindi pa naman ganun ka ka popular etong Yes, mga no I mean they were already sung in different places but they were not as popular as now, no? Ito sa mga early 80s nag-start. Ma'am, narinig din po namin, nabalitaan namin na you are really focusing on songs sa mga Cordilleran songs and you bring these songs internationally. What was the feeling of bringing Cordillera, a Cordilleran musician doon po sa napakalalaki nating mga stage po sa ibang bansa? Amazing, and tsaka it's so humbling and touching. There's no word really to describe the feeling of being able to hindi lang entertain but to communicate or to yung maibsan yung pangungulila ng mga kababayan natin abroad through these songs, through Cordillera music, and yung feeling indescribable kapag nakita mong they're crying and they're so into the songs, no? Hindi ko talaga ma-describe yung andito na sa heart ko yung feeling, no? Of being so blessed to be able to bring our music, Cordillera music,
sa mga kababayan natin abroad. Yeah. Ma'am, speaking po of nakakapagpaluwag ng hindi lamang po no ng mga pinagdadaanan ng ating mga kababayan abroad. Syempre pag narinig nila ang Cordilleran songs po kasi usually it's all about life of Cordillerans, mga pinagdadaanan. Ma'am, matanong ko naman, how do making music, singing to other people these songs, syempre sa kanila, sabi mo nga ma'am, nakakatulong sa kanila. Paano naman po ito nakakatulong sa'yo? May mga pinagdadaanan ka po ba na alam mong music po ang isang paraan, parang therapy mo po? That's true. Meron nga ako nababasang sa inspirational quotes na to be able to live longer or a healthier life, no, all you have to do is sing every day, like 3 minutes, 1 minute, ganon. And that's true for me. It's singing is not just like singing for me for the sake of singing, but it is like communicating to my audience, ganon, talking to them. Kasi kaya nga folk songs, no? That's why I prefer folk songs, because there's a message in that song. All my songs, if you listen to them, hindi lang siya pang entertainment, no? Meron kahit na nakakatawa yan, what do you call those songs ba na it's funny, pero malakas ang tama, ganon. Parang hindi naman nakaka-insulto, no? So I prefer folk songs because I can communicate, tell stories to my audience. Ma'am, ang pagkanta po ba nakakatulong din sa sarili mo? Personally, of course, yeah. There's no other way of communication or parang therapy for me like music. I don't sing in the shower. Mga ganun, no? Sabi nga nila, very few ang mga talagang singers, mga professional singers who sing in the shower, no? But like ngayon, we're actually in a period of mourning for the loss of my son, no? But I find myself singing nung nandun siya. I mean, I found myself singing like Amazing Grace sa harap niya. Siguro yung ibang tao sabi nila, bakit si Lourdes parang namatay na kumakanta pa. It's my way of expressing myself and parang lightening up yung therapy na sa akin yun. Yes. Ma'am, condolences po sa pagpanaw po ng inyong anak. Ma'am, and we heard po, no, since kayo po ay may mga na-release na own songs and kumakanta kayo internationally, ang maganda po dito, na kwento nyo po sa akin kanina na pumanaw po ang inyong anak dahil sa heart attack. And very ironic po, kasi ito pong mga sales po ninyo, narinig po namin, part of your sales sa lahat po ng CDs, mga sales concerts, ay inyo pong dinodonate sa isang foundation, Philippine Heart Foundation po, or Asia po, no? Para makatulong. LGF Heart Fund. Yon. And with that po, ma'am, bakit po ninyo napili po na itulong po ito sa ating mga kababayan na may pinagdadaanan sa puso, ganun po? Ayun nga, my son kasi si Louie, my second child actually, he was born with a congenital heart defect, atrial septal defect, no, and he had heart bypass surgery twice sa Philippine Heart Center. Now, alam naman natin yung mga naka-experience ng ganon, hindi lang thousands of pesos ang iyong gagastusin. Isang operation nga lang, no? We had it twice, millions of pesos. I don't know where I got the money or how we were able to survive. Kasi he was able to survive for like, he was 10 years, mga 12 years old when he had the operation, and when he passed on, he was 40 years old. So parang God gave us like 38 years na bonus. Kaya lang sabi ko nga, God, why didn't you tell me na 38 lang bibigay mo sa akin? Anyways, back to that, your question now. Because of that, parang if you went through something, you know, if you went through a thing like that, yung spending so much, needing the love, the prayers of people, you know how it is already. But before that, before pa na nangyari yun sa aking anak, before pa na nagkasakit siya,
we were already doing this concerts for a cause. Nasa radio din kasi ako noon. So I used my platform, my radio, my program to drum up naman interest for concerts for a cause na yun ang tinutulungan noon. Usually mga talagang yung mga batang may heart, or kidney disease. Yun kasi ang uso noon mga terminal cases talaga, no? So we already did that with my fellow kasama natin sa media and then fellow musicians. But parang yung motivation ko got stronger when I went through it personally, yung sa anak ko, because I know how it is to go through something like that. So we put up that hindi naman siya foundation, it's a family thing, but yun kahit na pa konti-konti lang, to help pero hindi lang mga heart patients, halos no? lahat. Yeah, but mostly mga heart patients. Yes. Ma'am Lourdes, truly you are a blessing, no? Hindi lang sa community natin na nakikinig po sa iyong musika, pero pati na din po sa mga natutulungan ng musika and ikaw po mismo. With that, ma'am, you really deserve the title the Cordy Songbird dahil napakalawak po ng nagagawa ng iyong musika. Ma'am Lourdes, maraming salamat po sa pag-inspire po sa ating mga kabalitaktakan at sa lahat po ng makakapanood or kahit sino man po na makakaalam ng iyong kwento ng iyong pangalan. Ma'am, maraming salamat for being an inspiration. At yan nga po ang ibinida ko ngayong araw dito sa Ibaren, Ma'am Lourdes Gumiak. Thank you. And with that po, sana patuloy pa po tayong ma-inspire at gamitin natin kung ano man ang ating talento, mga ginagawa sa buhay, hindi lang para sa ating sarili, pero para din po makatulong sa ating komunidad. Mamaya po, ano po kaya ang pag-uusapan natin? Malalaman na natin yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Na-feel gayang mapaay kita as dagtun kay sakit ni puso. Bayag janin pagada jentay namngantoy janan babawi ka ay shifay amtak jen basul ko jenakin paspasing sun sikam bayag janin pangga cinta kwan mo'y penas ng muwakda ang kentapuaray dahil simpulan ko jemapten paiu ka dito at sikat ko ngoy na itak silang Japinay mon pusok nontan haladuhan asyan mamispis ni mas hay mariket ngam sikat nahulat ni kanay daw-dawan ayat ni man kaet nay aw-awan haladuhan asyan namamispis ni mas hay mariket ng sikat nahulat ni kanay daw-dawan ayat ni man kaet nay aw-awan ayat ni man kaet nay aw-awan.
batang 90s. Parang ating ang itrahan. Ang batang 90s milky. Di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Paudi Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Paudi Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Paudi Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Kung mahilig ka sa mga furry, fluffy, at kakaibang fuzzy designs tulad ng teddy bears, swak para sa iyo ang kakaibang cafe na mahahanap sa La Trinidad, Benguet. Unang kita mo pa lang sa labas ng cafe ay makakaramdam ka na ng gigil dahil sa nakakainganyong disenyo neto. Dinadarayo ito ng mga bata, may pamilya, magbabarkada, kahit mga nagbabalak mag-solo flight. Start siya nung college kami is mahilig kaming mag-cafe hopping. And then one time in 2017, we decided to visit yung mga cute na cafes around Baguio and La Trinidad. Sa mga independent na customers, sagot na ng cafe ang date mo. Nagsimula kasi siya sa before pa nung pandemic, nung nagbabalak kaming mag-start ng cafe, ganun. Pinlano-plano namin. Ayun, biglang nagka-pandemic. Tapos nung bumalik na kami dito para mag-start. Kaya ayun, naisipan na lang namin na eto, mga stuffed animals na lang, like bear, ganun. Fuzzy is that feeling you get na parang warm, cozy, and comfortable. That's what we aim to bring, comfort. Mapapansin namang mula sa bungad ng cafe ang mga iba't ibang produkto na may disenyong bear. Maganda sa cafe na to is may free date ka na at may stand ka pa. Tapos yung serving nila dito is marami and sulit pa. Kung si Leia ay masaya sa cafe na ito, si Lane naman. Then, may experience ng Ricky, Happy Duck, and malaliw na dagiti teddy bears nga nagdadakkulkun. They food is good and handot nga natipid.
yung may bibigay ko siguro na advice is sa panahon kasi ngayon, and especially sa generation namin. Uso ngayon yung parang don't be afraid to go after your dreams, don't be afraid to go after your passion. Pero sometimes, going after your passion doesn't mean na success is guaranteed. Iba nga naman talaga ang nagagawa ng pagiging porsigido, gaya nila Sir Valeriano at Ma'am Lorraine, kung saan nagtulungan para tagumpay na maabot ang Dream Cafe. Kaya kung hanap mo ay kakaibang ambience, bisitahin ang Bear Team Cafe na bunga ng pagsisikap at pagpupursige. Yan, napaka-cute naman ng Fuzzy Cafe. Ayan, isa sa mga bagong attraction or bagong establishment na nag-open. Yun nga din, napakaraming mga nag-explore during this pandemic kung ano yung pwede nilang pagkakitaan. Kasi nga din naman, every family is now thinking of going into a business. Kasi nga din naman, nasa loob lang sila, wala silang kinikita. Pwede siguro online or pwede naman mag-explore. Kasi ang sinabi nga ni CJ na alala mo, lahat ng mga tao maghahanap ng pagkain. So, yun So, depende na lang, magkakatalo tayo kung how it will appeal to the sa masang Pilipino. Yes. Thematic na kasi ngayon yung hanap natin. By theme na siya, by influence, and by age generation, 'di ba? Baka shout out naman po sa mga batang yun. Baka gusto rin ko. Batang hamog. Batang hamog. Ayan. And actually, yung mga bears na yan, they're actually highly intelligent kind of mamas. They actually have good navigational skills. And yung mga nakikita natin, diba, they're animated na bears like 3, yung mga ganyan. We Bear Bears. Talagang, it's actually good na nakikita natin that they have, aside from their hunting skills, meron pa rin talaga silang iba pang skills that they possess. And these bears, there's actually just 8 species in extant all over the world, and prominently nasa northern and southern hemisphere sila. Pero ang bears, 'di ba, since ang lalaki nila, usually natatakot yung mga tao. Pero alam niyo, meron akong napanood dito sa Facebook na yung parang sa zoo, nilaglag yung bata. So takot na takot yung magulang. Pero yung bear, hindi niya inano yung bata. Ang ginawa nung bear, binantayan niya. Tapos talagang kasi baka lumapit nga yung ibang animals. Tapos inantay niya talaga. And parang alam mo yun, yung tumulong pa siya na iangat yung bata nung kinukuha siya. So, nasa tao lang talaga kung paano din nila pakikitunguhan itong mga bears nasa pag-aalaga. Kasi nga, depende din yung nila kung paano sila mag-react sa mga pangyayari. Depende kung paano sila trinit, I believe in that. Kung ano yung ginawa mo sa kanila, it goes back to you then. Pa sa alaga natin, sa pets natin, 'di ba? Kung ano tayo, cuddly tayo sa kanila, they give it they give it in return sa atin. Kahit kayong mga tigers, di ba? Nakikita nyo yun? Meron kayong napanood yung siya yung nag-alaga. Alam niyo yon, siya yung nag-alaga nung bata, siya parang iniligtas niya, and then pinakawalan ata sa wildlife, and then tapos bumisita itong nag-alaga, nakilala pa rin nung tiger, and hindi niya talaga nakakatuwa. Mammals kasi in general have meron silang good memory skills. Kaya talagang meron silang ganyan, pati mga apes din, mga monkeys, ganyan. Talagang they're orangutans and anything pa. Basta big animals kasi they have also yung equivalent ng brain nila is bigger also than their body. Kaya they really are really good pets. We just respect them. And meron nga 'di ba naging controversy na would we remove animal for from testing? The zoo. Or for testing. Akala ko from the zoo. From the zoo. Pero oo din, no? Kasi caged sila. Oo. Tsaka dun sila mas lalong natotrauma. May anxiety sila kung tayo nga, di ba? Na hindi nakakalabas, may anxiety. Sila pa kaya na kung sino-sino yung nag-visit sa mga zoo. Tapos yung iba kung ano-ano pa, ginugulat, tinatakot. So talagang nakakaawa din. Na-amaze yung ilan. Pero is somehow, medyo
traumatic para sa mga animals. Oo, Pero oo. sa Russia, for your information, mga kabalitaktakan, normal ang pagtitreat as a pet sa mga bear. Pwede yan. Oo. Oo. Yun lang, problema nila, yung mga furniture ng mga Russian kung minsan, medyo mabigat or medyo sturdy dapat kasi may alaga silang bear doon sa loob ng bahay. Nagugulat nga ako pinapakain nila ng mga prutas, ganon. Hindi sila ganon, parang nawala yung wild behavior ng mga bear. Ikaw ba, Bear Charles? Ano gusto mong kainin? Ano bang gusto mo? Ayan na naman yan Ano From bang gusto petrolyo mo? to bear. Mamaya, Ukraine naman yan. Ano bang gusto mong kainin for breakfast, Bear Ay, Charles? ano siya, carnivore siya. Hindi, may Carnivore sinasabi ba? siya kanina yung Adobong walang sabaw. Sabi niya, napakasarap tingnan mo yan. tong adobo tuyo. So, akala ko tuyo na adobo. Sabi ko, patingin. Adobong walang sabaw pala. Yung Walang nagmamantika, di ba? Akala ko Ang tuyo. sarap yun. Totoo oo. ba? Inaku weakness ko, hindi ako marunong magluto ng adobo. Oh. Pero alam niyo ba? Kawawa ka naman. Alam niyo ba, ang original name ng adobo is adobar. Oh. So siya? Oo, nung unang Lahat panahon. na lang may pasabog to Oo. Pakainin paano? kita ng Bakit sinigar. adobar? Bakit adobar? Galing ba yun sa adobe? True. Kasi nung unang panahon, when spices was not introduced to us Oh. Filipinos yet, nilalagay nila sa jar and doon nila binuburo. Kaya nga adobar siya. Ayun, kayo naman Oo. eh. Meron daw dito yung aming kasama dito. Meron daw Oh, siyang yan. alagang ahas doon sa bahay. Kaso dinala niya daw sa kahit saan. Ngayon tawag niya daw best friend. Best friend na. Yeah. Tapos piniluputan siya sa leeg. Yum, yum. Nagalit. Oo, no? Ginawa palang pagkain. Kain, Ay, oo. pero speaking of adobo, ang pinakaunang adobo po ay mayroon lang sangkap na asin, vinegar, Yes. paminta. Yes. Yung adobong puti. Adobong puti. Napakasarap niyan eh. So, fake pala yung adobong toyo. Kasi toyo introduce na was siya. from China. Oo, na-introduce na kasi siya sa atin. Pero yung mga walang toyo dyan, alam niyo naman mga babae, toyo, inyang mga yan. Ikaw lang. Oo nga, ikaw Ay, lang. oo. Bakit Kasi- wala kaya akong alam ko lang lutuin kasi mga cordon bleu, mga... Ay, spell! Oh, spells. Bakit ba? Oo. Yung yung aglito man kaya blue, gano'n, no? Pero ang gusto ko talaga matikman talaga yung sinasabi mong adobong puti. dry. Oo, Kasi ay, ang dry, parents ko pag nagluto talagang masabaw. Ako din eh. Oo, may sabaw din talaga. Mm. Kaya yan. Paano pa mga gandang recipe yan for this upcoming weekend? At saka naghahanap ng something new pa rin, di ba? Kaya bisitahin nyo na ang Fuzzy Bear Cafe. Tama. Fuzzy Cafe. Fuzzy And Cafe. yan. Adobong pink daw. Masarap. Ayan. Oh, yan. Meron ba yun? Binagoongan. Ungan. Oo. Uy, favorite ko din Tapos yun. pwede mo siyang, pag may leftover, gawin mo siyang Bicol Express or the Diba? other way. Bicol Express, Oo, I love kasi Bicol dadagdagan mo lang siya ng gata, di ba? From there. And with that, no, parang halatang gutom na kami. Kaya magmamadali na kaming batiin ng aming mga pinakamamahal na viewers sa lahat po ng nanonood sa aming Facebook page. Maraming salamat sa aming OJT ng UB and SLU. Maraming salamat po sa inyo. And of course, my family, no, Mama and Dadud, shout out po sa inyo dyan sa La Union, to Willie and Mainat family. Babalab, hello. Yun. And international viewers rin tayo all over from Korea, Taiwan, UAE, Canada, and from others are from US. Thank you so much. And sinishare din nilang ating kasi nami-miss na nila ang Baguio City at of Baguio. course ang Pilipinas. And we also have viewers from Batangas. Sorry Sir Alan, Wow. oo nga. Batangas nga pala tayo. And also our Batangas. viewers from Cavite. Maraming Good salamat. morning. And to my kids as well, Elera and Ethan, ang kurog anak ay thunder. Kasi yon, tinatanong Kulog. nila. Kurog no Ilocanohan ba? Guroon. Gurood. Gurood. Kasi Kurog. Karak. Kimat no jay nagsilaw. Yan. Like, mali My pa yung God. tinuro ko sa anak ko. Alara and Ethan, don't believe your mom, okay? Ask Oo. Tita Ren. Charot. Tita talaga. Sige, basta English lahat ng sagot. Oo. Yan. Magdudugo ba? Kaya ba? Ayan, binabati ko din si Ma'am Esther Lindawan. Good morning mga ka-MB watching from
Quezon City. Wow. Ayan. Quezon Good City pa morning. pala. And also si Sir Alan Leviste. Ayan, nabati na natin kanina. Oo. Napaka-supportive talaga ni Sir Alan. Ano? And of course, Limon family. di ba? Limon and Fontanilla family dyan po sa Cuyapo, Nueva Ecija. Oo, pabatiin ka rin ng papa ko na nasa 4 Point. Sana all pumupunta dyan. Nandun siya. Doon na, Bakit ka ba nakikialam? Gusto ko din pumunta doon eh. Oh, back to work na kasi sila. So, to all the viewers there, maraming salamat sa pagtutok sa amin. Ang Dynamic Trio, binuo namin ng isang linggo na puno ng katatawanan, kakulitan. Pero magpapasalamat kami to all our sponsors, starting with the pioneer for online selling for construction and finishing materials, TG Home Builders, Bridging Power and Progress, NGCP, at the only 5-star hotel resort here in Baguio City, Baguio Country Club. Ayan, binabati din natin ang Musar Music, ayan, na nagtuturo ng iba't ibang musical instruments. At also, ang favorite naman ni Ma'am Shisheki, baka pwedeng pagbigyan ang batang 90s milk tea. Ayan. And also, perfect po sa inyo ngayong weekend. Kung gusto nyo pong mag-enjoy at mag-relax, punta lang po kayo dyan sa Pugula Union, dyan po sa Pugad Adventure Resort. Yes. Pero kahit anong relax mo, kung malabo ang iyong mata, hindi mo ma-enjoy yan, kapatid. Kaya naman, pumunta na at magbisita sa Maranan and Ballesteros Optometry Clinic, Dizon Vision Clinic, and of course, wala nang aw! Sa PAW! Bakit? Ayan. Bakit? Gawa-gawa na naman kayo, tumatawa kayo dyan. Punta na. Oo, Punta na. tama! Punta. Oo. And of course, ang nag-iisang Randy Guzman. Ayan, nakasama nyo naman sa Talakan, Kwentuhan at Tawanan, Charles Limon. Yes, katsikahan, kakulitan, giving you tips and anything advices under the sun. Ma'am Shisheki, ang barkada nyo magbabalik ulit next week with critical, inspiring, and responsible stories. Pero mamaya, abangan nyo ang ating Luzon headlines. Yan, Tama ba? 6 No? p.m. News Force, News North Force, Luzon. yan. At meron na kayong bagong aabangan dahil sabi ko nga kanina live na tayo. Ay, meron na tayong mga uploaded video sa ating TikTok account. Yes. Kaya abangan nyo ang sayaw ni Charles and Ma'am Shisheki. Kaya abangan nyo. And with that nga po, maraming salamat. Magkikita ulit tayo next week dito pa rin sa Morning Balitaktakan!